Mix. Sinisipon. Magandang hapon sa iyo dyan, Ma'am Chloe. Dito gabi na. Alas City na yata. Ngayong gabi ngayon. Dito sa Pilipinas. 1 hour lang ako. Kasi hindi ako nakapag-live kanina. Na 1 hour lang. Ay, marami pong salamat sa inyong lahat dyan. Thank you so much po. Ayan, mega love shoutout sa lahat nandyan. Sipon tayo. Kangi TV watching idol. Ayan. From tunay na buhay sa Europa. Watching tayo dito. Sipon. Puso ang sipon. Live din ako, Maya. Okay po, Ma'am Chloe. Magwalwal ako. Ay, kantahan ka, Ma'am Chloe, kanta ka mamaya. Sige, magwalwal may kanta yan. Magwalwal. Kauban na sa magwala. Salamat, tunay na buhay. OTW sa iyo from Kangi TV Mix Vlog. Ma'am Aris, ayan. Good evening dito sa Pilipinas. Good morning dyan, Ma'am Aris. Parang morning yata dyan. Ayan, thank you po, Ma'am Aris. Oh, okay. Kakanta. Anong oras, Ma'am Chlo? Thumbs up. Ayan, salamat po, Ma'am Aris. Sinong babaero? Kangi TV. Sinong babaero? May babaero ba? Iwan ko ito. Okay. Salamat po, Ma'am Aris. Kumusta po, Ma'am? Si Ma'am Aris, laki na ito, sinasahod nito. Buwan-buwan yata nagsasahod to si Ma'am Aris. 8 to 9 p.m. dyan sa Pinas. Okay. Copy po, Ma'am Chlo. Manood ako sa iyo pag nagwalwal ka. Alalay ni Beth. Good evening po. Ayan, Ma'am Beth. Maraming salamat po. Good evening din sa iyo dyan. Ayan, maraming salamat. Okay lang, nandito ako sa Pinas. Bakasyon. Uy! Nandito na ka pala sa Pilipinas, Ma'am Maris. Ayan, good evening sa iyo. Tawalas mo, Chloe. May jet lag pa ako. Patay, may jet lag pa pala si Ma'am Maris. Ayan. Tunay na buhay, Dan connected with Bakas, Kangi TV. Good evening, mega love, shout out po from Alalay ni Beth. Ma'am Beth, salamat kay Ma'am Beth. Kailan ang birthday ni Kangi TV? Ayan, kailan ang birthday mo, Ngi? Kararating ko lang. Uy. Kararating lang pala ni Ma'am Aris dito sa Pilipinas, kaya may jet lag. February 4, Lods, tunay na buhay. Uy, February 4 ka pala, Ngi. Ayan, salamat po, Ma'am Chloe. May sipon tayo ngayon, ha? Bixby Purab. Oh. Pang paano ng sipon? Ay, tapos na pala, idol. Tapos na pala. February 4. May pasalubong si Ma'am Aris. Ano kaya pasalubong? Ice na yata. Ice no sa galing Canada. Birthday yun ni Founder Love Nami 76. Birthday yun Sir Tunay ni Founder namin sa Team Love na si Love Nami 76. And marami pong salamat dyan sa inyo lahat. Evening at kumain na bang lahat? Tunay na buhay, Dan Pulpa from Chloe Faith 143. Yeah. Happy Valentine's po, Ma'am Chloe Advance 143. Unity of Team Love. We are here to support small YouTuber. No retreat, no surrender. Tagumpay mo